What's up mga par? Ang oras natin ngayon ay 9:03 at nandito pa tayo sa bahay naming tinitirahan. At mamaya natin pupunta na tayo dun sa site nila Kuya Noli. At di naman po pala to sa aming bahay, nakikitira lang kami sa bahay to ng kapatid ng asawa ko. At binabati ko po kayo ng Happy Valentine's Day sa lahat ng mga mga kaparing Jason natin dyan. Happy Valentine's to all of you. Bye bye. Tay, Happy Valentine's Day, tay. So yun mga par, luluto tayo ng sinigang na pata. Tayong pinaluto ni Kuya Noli. Si ate. Good morning ate. Good morning. Salamat. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Ayan po. Ayan po yung pata. Lalagyan na natin ng paminta, may sibuyas na po yan mga par. Ay, amo. Amo. Natin ko si Kuya. At ayun, Happy Valentine's sa lahat ng mga kaparing Jason natin dyan. Gabi. Yun, yung panlahok, gabi. Panglahok, tsaka repolyo. Repolyo. Amo. Amo. Gabi. Amoy. Tsaka repolyo. Sira mo sana. Naka-amo. Ano yung batang nga? Ha? Hindi pa kababa dun. Nagugusan mo ka na to. Ha? Bungkukan sa nagugusan iyo sa napagdalong mo. Pwede man nagugusan. Para kung nga ni Kadi, tinatanok mo tapos gugusan mo pang Pampalapo, gugusan mo. Gugusan mo na iba. Ano ko niya? Tapos pagugusang bubuon. Bubuon. Alright. Amo di ro na gato, painay-nay sana. Painay-nay. Ano kuya panggatong? Grabe, ito yung mga iba sa kahoy. Yo! Rini, ayan nilupo. Bakit galit ka pag dinadalaw kita? Mas gusto mo sa labas tayo magkita. Pagkasama ka'y
Lagi kang balisa at para bang may kinakatakutan ka. Aking nalaman ko pala'y mayroong ibang minamahal. So yun mga par, papalambutin na natin ng bagya yung pata. Pag malambot ng bagya, ilalagay na natin yung gabi. Sabi mo'y sadyang wala na. Ako na rin? Opo. Jacket. Ito na nag-comment sa akin. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Saan na naman? Naglihan tang jacket niya. Namas, ito yung damit niya. Ayos ay! Program mo na mga good vibes mo na mga ano na yan. Mamantinir. Mga partidarios. Yung pong lugar ini, grabe ni pagkabot ko kining lugar ini. Taon na po. Sa di sa naman po galin, akan akong agum. Lalagyan natin ng kaunting para dudurugin natin ito eh. Kaunting gabi. Dudurugin natin para lumapot yung sabaw at ito mamaya na lang to. Pati yung repolyo mamaya na lang. Sige. Share out po niya. Hello. Makulimlim yung Valentine's Day ngayon. Parang nagmumukmuk. Hello mga kaibigan. Oh, ready. Go po. Jason. Go. Ay, amo ay. Kulag pa sa namo no. Basta na. Abot ka kutsara. Na nakalayo. Ready ko na raw boros ko. Preparation. Ada inuna ko na tagugusang. Amo. Ganda. Amo. Talagang amo. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Sabay nalagyan natin ng sili. Para manghang. Sabto baloy. Ay, grayo na. Pero ako yung sadi. Umanto sila ate. Ako yung sadi.
Ano, nakalagyan ito. Yung doon. Kanina sa'yo? Sarap na mga kalupit. Buhay ba yan? Ayun. Ayaw nga sa kasi talikod eh. Ah? Happy Valentine's! Ah? Sa inyo dyan, lahat. Ah, grayo na. Sadi. Bakag ko. Rani. Ayan po, dinurog na pampalapot. Ah, Pampalapot. baw. Pampalapot. Amoy. Mm. Bari mo mga kutara. Ito nga nasa bungan. Ayos yun. Hindi na talaga. Yung lubog mo. Saan nila pa ito? Awtay. Ut. Talaga. Amo sa sabi mo pa kusog-kusog ka tuhod, tangal niya kulaban. Hindi nga magluto sa kuwais na kanta. Ah, mo nga yung buwilo. Oo. Ay, sa nang gire. Ito yung banat. Magka naman sa Kasi na, buwilo na na. Di ba nga kaugot? Amo. At ayun mga par, lalagyan na natin lahat na ano. Kasi nadurog ko na yung gabi na inuna ko para masarap talaga yung sabaw, malapot. Yung tinira kong bagya, ilalagyan na natin. Yun. At comment lang po kayo kung taga saan po kayo para malaman natin kung saan umabot ang ating video mga par. At ayun mga par, malapit na. At ayun mga par, ito na yung niluluto natin. Wala na pa yan yung ano, libas. Yan. Malabo na yung sabaw niya. Alam na ito mamaya. Yan mga par. Simplado na yun. Kaka. Lalagyan pa natin ng sabaw. Yan, pinapalambot lang natin. Sarap. At ayun, magdadagdag na tayo ng sabaw.
At ayan si tatay, uminom muna ng tubig. Tamang pahinga muna si tatay. Mahirap kasi yung mga ano, nagbibinata. Tatay. Amo. Amo. Tatay, masasabi mo tayo sa ano, sinabuhan natin to. Sinabuhan natin na adobo. Adobong may sabaw. Masarap yan. Sarap yan. Oo. Ang sinigang na At yung sinaing natin toyo, ay walang masarap gatong. din yun. Di pa din, pupumpa. Pupul kasi na. Hindi nagluludab. Sa kanila man ang bahay na yan. At ayan na po si Alamid, may dalang libas. Inuubos mo naman sa tanga. Nandaon sana ko. Ayun, mo dahil pasok. may dalang libas po. Kinapon ko na tayo para magbahag. Ilalagay natin yan sa ano, Para magbahag. sinabuan. Pampaasim. Kapon-kapon yun. Hindi kayo para hindi tumaas. Ubus mo ganyan. Parang gulay yan eh. Ano, parang gano'n. Ano na maigi para maano talaga.
Ang matindi. At ayan, minikos-mikos na ni Kuya Anoli. Matindi. Amoy. Sabon pa na nga, sabon. Sabon kasi na talagang... Maluwi na kasi sa tulang mo. Ako na luwi sa tulang. Pinagpapawal. Ay, amoy. Dapat na nasun. Amo, dapat talaga. Pero asin niya. Amo na, alasom na siya, no? Pero pwede mo nang gatikot pa asin. Pag rin ron na, kompleto na. Try mo na kung tama na yung alat. Silong pa na, amo na. Amo na. Amoy, no? Ano, tikman mo nga kung maalat na. Yeah. Dati mga kabot sa bukol yan ang luto. Oo. Pero tabo to rin yan. Maraw pala na mo. Masakit? Amo, Tama na sa sagad. amo na. Amo na. 10 minutes to go, easy na. Legit na. Easy na, 10 At minutes ayan to go. po, okay na yung lasa. Amo na. Lalagyan na lang yung repolyo. So ayan po, ilalagyan na natin yung repolyo. Amo nga eh. Kasi ready to eat na po. Easy na tayo, alam na. Alam na. Yun. Ang pata, wow. Patabaw. Ang pata. Ang pata. Easy na. Ang pata ng pato. Baw. Wow. Pag nilagay na ang repolyo, Alam mo na. saan na yan? Hinalo na. Amo na ay. Buray. Kaamo ay. Ang ganda. Yan, focus. Ah, grabe. Oh. Talaga. Grabe. Amo na. Amo na. Alright. Ay, ganyan ang magno ito kanon. Amo ta. Amo, easy na. Alright. Ayun, hanggang dyan na lang muna po. Yung ating video. At si Paring Jason lagi nagpapaalala yung mga naka-chicken dyan. Huwag kalimutan ang Ano pala? hinay-hinay lang. Hinay lang. Sapagkat hindi naman yan mauubos. Joke lang. Salamat po at maraming salamat. Bye-bye. Yan.